Ang pinaka... Ay, sige! Katako ba nalik ka si Joy? Diyos ka! Ay, sige! Si Ate Joy! Ito na yung sakyan! Si Ate Joy! Pila ka minutes, love? Love! Sakay pa sa taas! Sakay pa tala sa taas, isa! Sakay pa sa taas, isa! Dapat na pa isa sa taas, masaka! Dito, papalon. Thank you.